Good morning, good afternoon, good evening mga ka-business. So sa videong ito, wait lang ha. So bago ko simulan tong videong ito, kunyari ang galing-galing ko tapos gustong-gusto nyo yung ginagawa ko tapos magpapalakpakan kayo. Okay? Yan. Salamat ang marami sa warm na pang-welcome nyo sa akin, no? So, meron kasi So, meron kasing mga nag-request na gumawa ako ng video. Wait lang. Mga marami, mali. Meron isang tao lang yung nag-request. So, meron pong isang tao na nag-request na gumawa ko ng video. Shout out po natin siya. Ma'am Lorna, si Ma'am Lorna. Ma'am Lorna, yung request nyo pong video, ito na po yon. So, nag-request po kasi siya na kung papaano daw po bumili ng JC Premier products gamit ang reseller price o kaya discounted price. So, ituturo ko sa inyo kung papaano gawin ito. Simulan na natin! Boom! So, yun nga mga ka-business, punta tayo sa Google. So, sa computer natin, punta tayo sa Google. Tapos, as usual, di ba? Copy-paste. Ika-copy-paste na. That pala yung joke. So, ika-copy-paste natin yung shop link natin. Tapos, press enter. Yan. Tapos, i-redirect tayo na to sa shop link natin. So, sa akin kasi ang shop link ko, coppermask, diba? coppermask.ph/order-now/00498740. So, yun yung ita-type natin sa Google para makapunta tayo sa shop link natin. So, dito, makikita nyo, diba? Yung shop link nyo. So, syempre, diba? Ayun yung sandali lang medyo mabagal ang internet kasi ngayon rush hour. So, as usual, kunyari, magpapalakpakan kayo na, kunyari, ang galing-galing ko habang naghihintay tayo, no? So, makikita nyo doon, yan, makikita nyo doon yung sarili nating shop link, parang meron tayong sariling Lazada at saka Shopee, no? So, disclaimer, hindi to sponsor ng Lazada at Shopee. So, Lazada, baka naman. Shopee, baka naman. So, ito nga yun, makikita nyo, Jose Donato Salaya. Siyempre, ako yon. Di wow. Tapos, makikita natin dito, ang price niya, ang current price kasi ng each copper mask as of this time ng recording is 380 pesos per piece. Okay? So, kung member na tayo kung nakapag-avail na tayo ng JC Premier, package nila, so magkakaroon na tayo ng sariling shop link. So, pwede tayo mag-purchase dito as reseller. So, paano gagawin natin dito? O, mapapansin nyo dito, meron siyang sign in button. So, ang gagawin natin, magsa-sign in tayo dito. So, click lang natin to. Pagka click natin, mag-a-ask siya ng details tungkol sa, wait lang mabagal pa rin yung internet. Salamat sa mga palakpakan nyo, no? Pag medyo matagal yung internet, na lang, gawing hobby nyo na lang na, kunyari, magpapalakpakan kayo sa akin, di ba? Minsan magpapalakpakan kayo, minsan tatawa kayo. Pwede rin naman yun, no? Matagal talaga, no? So, habang naghihintay, loading pa kasi, no? So, mag-a-ask yan ng mga details sa username saka sa password natin. Okay? So, saan natin makikita yon? Naalala nyo, meron tayong pag itinype nyo jcpremier.com/jcportal/
mag-a-ask yon. Ito yung ginagamit nating username at saka password pag nag-access tayo ng JC portal natin. Ayan, so makikita mo, meron choices doon, continue as guest o kaya connect as online reseller. So, i-click natin tong connect as online reseller. Pag-click natin yon, maghihingi siya ng username saka password. Saan natin nakuha to? Naalala nyo, meron tayong pag tinype nyo JC yung sa portal ng JC Premier account natin, meron dun username saka password. Ito yung mga bigay sa inyo ng mga nag-sponsor sa atin. So, ito rin yung gagamitin nating username at saka password para makapag-login tayo at makuha natin yung reseller price. So, ito yung username ko, ito rin yung password ko. So, continue. Pag kinontinue natin siya, okay, mapapansin nyo na wala na yung shop link ko doon, yung Jose Donato Salaya, di ba? Ako yun, di ba? So, mapapansin nyo rin, yung price na 380 naging 304 na lang. So, ito na yung reseller price, no? So, more or less 380 minus 304. Tama, ang galing. Wow, 'di ba? So, 76 pesos ang kita natin per copper mask. Kaya lang, disclaimer, no? Actually, hindi 76 pesos sa income natin per copper mask kasi meron pa siyang number 1, delivery charge, saka number 2, meron din siyang internet charge, 'di ba? So, pag magpe-purchase tayo dito, iba-iba yung sa delivery charge kasi depende sa location nyo. Sa akin, Mandaluyong lang kasi ako, 100 pesos lang ang delivery charge ko. So, depende kung saan kayo nakatira, nagva-vary doon yung delivery charge nyo. Yung sa internet charge naman, nagva-vary din yun, depende sa type ng card or kung anong type of purchase ang gagawin nyo. So, sa akin, yung GCash parang 25 pesos to 54 pesos, tapos yung credit card plus 4%, nagva-vary siya. So, ang pinakamagandang gawin, mag-purchase tayo sa JC wallet natin. Okay? So, JC wallet, kasi di ba pag pumunta tayo sa, pakita ko sa inyo, no? Pag pumunta tayo sa portal natin, meron tayong makikita doon, JC wallet. Ito yon, di ba? So, syempre, ako yon, no? Di ba? Yon, ako yon. So, pag pumunta tayo sa JC wallet natin, ito yung mga earnings natin sa mga persons na referral natin or referral bonus o kaya naman yung sponsor bonus, no? So dito magkakaroon tayo ng earnings dito. Pwede natin gawin yun ang ipang-purchase natin sa mga products ng JC. Okay? So ito yon. Kasi pag ginamit natin yung JC wallet natin, ang charge lang is parang 25 pesos. Parang ito yung pinaka-minimal na charge para sa internet charge. So, yun lang. So, salamat sa nag-ask kung paano mag-purchase ng products ng JC Premier na gamit yung as reseller. Basta reseller. Okay. Thanks for watching. See you next video. Wala na naman. Dapat magta-transform ako, di ba? So, thanks for watching. Isa ba? Thanks. Oo nga pala. Do not forget to like, share, syempre mag-subscribe na rin kayo at i-click nyo na rin yung bell button sa baba para ma-updated kayo pag may upcoming video ko.
Isa pa, thanks for watching. See you next video.